Atoy apo dadi kat-katal kung kunatayo na kitaan nyo. Kaslaaba mo laang. Kaya lang no laam datoy dadi ugot na laang datane manula ti makamudatan ore dati ne. Muyo na niya nagan na dato ay kumadi ibagbagan na mas tabuyaon nyo latan. Data. Yung tumulaan kaya. Ba nakakain yan? Oo naman, ikaw talaga. Mamaya makita mo. Iluluto pa yata sa kainan. Di pinagluto, di kat-katay. Oh, sige, paki-demonstrate ni Tita Nestor. So, Kusikos. wow, nikusikos mo, kasta. May. Kat-kat. Malunes ko lang. One. Malusak-lusak to mo data ka no maluto ka lumok ng bugoong lang kinso ka dito. Bawang. Laya ti katapat na dito. Samo sabayan ti anya ti partner na ato nga si daon. Tatay tinuno nga kwa nga pork chop. Tay mangala ti pork chop ta isut kasabay na ato. Lohi bilogya. Won, saka ang irwar ati video kita yo. Data po tikat ka Tubig to. lang at saka lagyan ng konting loya. Okay, bagong apo, kaslag dingdang. Kaslag dingdang iti pamayan tayo. Medyo napalit yung bugong tayo, medyo napayak sa Aray ko, dilanda. Kastalaang mo, tapos na iti kat-katal. Hang umanay? Ay, umanay ang yan? Di ka italog na doon. Kalugte? Ota. Bawang apo. Na minsan tala pinitpit ni kasab na kita nga braso ko talaga maminsan laang timan. Mang pelo kan ba kayo? Atan ilaya. Okay. Pitpitin lang kasta. May metsa na dulaya na. Mare. Yun na. Oh, Pero di taltalan. okay, ayos. Okay, paglalaw kong lataatan. Nga magikin tepe dito, no? Dapat i-magic sarap na dito, bet. O di, intakta. Konting tak. Talaga niya kung silang taon. Ayos, ni. Ayan, kita nyo ba yan? Kita niyo ba yan? Ibig sabihin, hindi kayo bulag kasi nakita nyo eh. Okay, very good kung ganun. So pagka ganyan, antayin lang yan. Timplahin na ayon sa... Yan o. Sumbango ng amoy. Yes. Kalamansi ang gagawin nating pang-asim. The best ang kalamansi. Pagdating sa asiman. Pero wala pa ring papalit sa asim ng kilikili. Parang bangan niya ako ni dati kamatis na. Already kamatis na latan, pabali nun. Ti partner na ato, red egg. One. Red egg. Kuma. Si partner na. Maksuta ha. Okay, kasla bulalo, tiluto na. Okay. At dati kalamansi na deta na po. Bahala kayo deta. Awan pa'y gaya, hindi pinaikami. Okay. Ate, dati kalamansi na yan po. Sige, pangalsam tayo. Nalalsam dati, kaysa dati ko. Ito na yan. Sige. Makasal. So, medyo lumabagan, alsam mo. Baliw ko lang na tabi.